walang nakaaalam kung gaano nakatanda ang gilingang bato. Ito'y nag na na naming magkakapatid. Ayon kay Ina, ito'y minana niya kay Impo, na minana rin naman daw ni Impo sa sariling ina nito. Sa likod niyan ay wala nang makapaglahad sa kasaysayan ng gilingang bato, maliban sa sabi-sabi na ang kalahiyan daw ni Ina ay kalahiyan ng magpuputo. Ang inaraw ni Impo ay isang mahusay na magsusumwen na kinilala sa buong San Fermin at dinarayo maging ng mga taga-karatig bayan na nagnanais magregalo o maghanda ng espesyal na suman sa kapistahan, kasalan at iba pang okasyon na may handaan. Si Impo ay naging kabalitaan daw naman sa kanyang bibingkang sa pinsapin. At kung ang pagpuputo ay likas sa tali ng namamanya, si Ina ang tanging nakamanin yon pagkat sa kanilang magkakapatid, tatlong lalaki at apat na babae, siya lamang ang lumabas na magpuputo. Sa mangasol-ngasol na hilatsa ng gilingang bato, ang pinagukitang batong buhay ay maaaring sintanda na ng panahon. Ngunit ang mismong Hilingen ay hindi ka ng kalumaan, maliban sa tatang ng mulawi na kuminis na at nagkabaywang sa kai-ikot ng sari-saring kamay. Hindi ko alam kung gaano kahusay na magpuputo si Ina. Sa ang kanyang lutong mga kakanin, na bihira kong tikman, ay wala namang katanji tanging sarap. Ngunit maaaring dahil ako'y sawa na. Nawawala ng lasa ang pinakamasarap mang pagkain kapag araw-araw ay nakahain iyon sa iyo. Ngunit maaaring masarap ngang magkakanin si Ina, pagkat siya, tulad ni Impo, ay naging kabalitaan din sa pagpuputo ang pagkakani ni Ina, kung bagaman, ay hindi siyang sandigan ng aming kabuhayan noong nabubuhay pa si Ama, na isang panday. Kung bagay nakatutulong lamang si Ina, ngunit biglang-bigla ang pagkamatay ni Ama, nakaramdam ng naninigid na pananakit sa puson at pamamanhid sa paligid ng pigi, inakalang iyon ay kung ano lamang natitigil din ng kusa, at nang umayag na pahatid sa ospital, nang panahong iyon ay mayayaman lamang ang karaniwang nagpapaospital, sa kabisera ay huli na, mula sa San Fermin hanggang sa kabisera ay dalawang oras na paglalakbay sa karitela, at sa daan pa lamang ay sabog na ang appendicitis. Maliit pa ako noon, pito o walong taon, upang akin ang maunawaan ang kahulugan ng pagyaw ni ama at ang mga naiwan ngunit nang malaki na ako, ang pangyayari na pag-uusapan pa rin paminsan-minsan ng aking mga kapatid at ang nilalaman ng kwento-kwento ay nag-aalay ng tagni-tagning kabuuan. Dalawang beses lamang daw umiyak si Ina, sa aktwal na sandali ng pagkamatay ni ama at nang ang bangkay ay ibinababa na sa hukay, ang pait ay kinimkim sa kalooban, ayaw iluha. At sa libing pa lamang ay usap-usapan na ng mga tao kung paano kami mabubuhay ngayong wala na si ama. Kawawa raw naman kami. Tatlong araw pagkaraan ng libing ay pinulong daw kami ni Ina, hindi ko ito natatandaan. Wala nang ama nyo. Anong iniisip nyo ngayon sa buhay natin? Isa man daw sa amin ay walang umimik si kuya, panganay sa amin at mga labimpitong taon noon, si ate, si Daiko, si Dits, saka ako, Bunso mabubuhay tayo, sabi raw ni Ina. Pero kikilos tayong lahat. Dati, si Ina ay nagpuputo lamang kapag may pagawa sa kanya. Ngunit ngayong wala na kaming ibang pagkukunan ay hindi na maaari iyong umasa na lamang kami sa dating ng order, kailangang magputo kami at magtinda araw-araw. Naging abala ang gilingang bato mula noon. Gumigiling kaming lahat, palit-palitan. Sa umaga, ang malagkit ay nakababad na. Sa hapon ng simula ng podgeling, na inaabot ng katamtamang lalim ng gabi. Hindi madaling gilangin ang tatlo-apat na palangga ng galapong. Bukod sa mga tanging pagawa, si ate at si kuya ay nagtulong sa isang pwesto ng bibingka at puto bumbong sa kanto. Si Dits ay nakapwesto sa palengke tuwing umaga, sa hapon ay lumilibot, sunong ang bilaw ng sumang malagkit at suman sa lihiya si Daiko, na ang karaniwang tinday butse at palitaw, ay nakababad naman sa palaruan ng pool sa bayan, ngunit tuwing Sabado at Linggo ay nakapwesto sa harap ng sabungan. At maging ako, sa edad kong iyon, ay nagtitinda rin, nagel ko ng gurguria, bagamat hindi ako lumalayo ng malayo. Natatandaan ko na minsan ay napaaway ako sa aking paglalako ng gurguria. Dalawang bata ang nakisabay sa lakad ko, at tuwing itatawag ko ang aking tinda ay ginagagad ako. Nakipagbabag ako dahil doon. Umuwi ako ng umang dumurugo ang bibig, may kalmo sa leeg at sa pisni. Nagsumbong ako kay Ina, ngunit ako ang kanyang sinisi. Hindi ko raw dapat pinansin ang panunokso, at lalong hindi raw nararapat na makipagbasag ulo ako ng dahil lamang doon. Pinadapa niya ako, tatlong sunod na pinalo ng patpat. Di mo dapat ikahiyang paghahanap buhay, sabi niya. Inulit niya ang pangaral na ito sa aking mga kapatid kinagabihan. Ayoko nang ikahihiya ng sino man sa inyo ang hanap buhay natin. Hindi tayo nagnanakaw. Pinaghihirapan natin to, ngunit ang higit daw na pinag-uukulan yon ay si kuya, na di umano, sapagkat binata na, ay malimit magparamdam kay ate ng pagkahiya sa bibang kahan at puto bambungan. Hindi naman sa paglapastangan sa alaala ni ama, magaanga ng naging pamumuhay namin kaysa noong siya'y buhay. Ang aming bahay na pawid at kawayan ay naging tabla at yero. Sa gabi, ang kabuuan ng mga entrega ng pinagbilhan ay tinutuos ni Ina, ang tubo ay inihihiwalay sa puhunan, itinatabi. Matrabaho ang pagkakakanin. Mula sa pangunguhan ng mga dahon ng saging hanggang sa pagtitinda ng luto ng mga kakanin ay samet-samot na paghahanda at gawain ngunit sa kabila ng mga kaabalahan ay naisisingit namin ang pag-aaral, maliban lamang kay Dits, na sapagkat may copper o ng ulo sa eskwela ay tumigil pagkaraang makapasa, ng pasang awa, sa ikalimang grado. Nauna si kuya na nagkolehiyo sa Maynila, pagkat nooy wala pang kolehiyo sa lalawigan, sumunod si ate, sumunod si Daiko. Nababawasan ang katulong ni Ina sa hanap buhay ay nadaragdagan naman ang paggugugulin. Tatlo na lamang kaming naghahali-halili sa gilingang bato. Sa isang banday maipagpapasalamat ko na naging mapurol ang ulo ni Ditz, sapagkat kung hindi ay sasapit sana na ako lamang ang maiiwang katulong ni Ina. Patuloy ang pagtanggap ni Ina ng mga pag-awang puto at suman. Si Ditz ang pumalit sa bibang kahon at puto bambungan sa akin napasali ng pagtitinda ng kakanin sa palaruan ng pool sa bayan, at sa sabungan tuwing sabado at linggo. Gayunman, ang kita namin ay hindi nakatulad noong lima kaming kabalikat ni Ina sa hanap buhay. Tulad ng aming nakatatandang mga kapatid, nang matapos namin ni Daiko ang mga kursong pinili namin at magkaroon ng sariling trabaho, ang sumunod na hinarap namin ay pag-aasawa si Dietz ang pinakahuling nag-asawa sa amin, at ang naging kapalaran naman ay isang magsasaka. Nalayo kay Ina ang kanyang mga anak, liban kay Dietz, at sa napangasawa nito na nakapisen sa kanya, sa dating bahay namin. Kaming tatlong lalaki ay layo-layo rin ng tirahan sa kamay nilaan. Si ate, na ang napangasawa ay isa ring teacher na tulad niya, ay iniuwi ng aking bayaw sa sariling bayan nito, sa Santa Cruz, Laguna, at doon sila parehong nagtuturo. Ngunit hindi kami nakalilimot ng pagdalaw kay Ina. Lalo na tuwing Pasko, nasa kanya kaming lahat, pati na ang mga manugang at mga apo. Talagang matanda na noon si Ina. Pilak na ang kanyang nandadalang na buhok, luyloy na ang kalamnan ng mga braso, lumaladlad na ang mga pisngi. Ngunit sa larawang iyon ng katandaan ay mababakas pa rin ang katatagan at sa may kalabuan ng mga mata ay masasalamin ang kawalang pagsisisi sa kanyang buhay at sa kanyang pagiging isang ina. At bakit nga hindi? Sa abot ng kanyang kaya ay nagawa niya ang pinakamabuti para sa kanyang mga anak. Bukod sa pagdakila ng kanyang mga anak, siya'y pinupuri ng mga nakakakilala sa San Fermin, ang anak ng isang kotsero ay maaasahang magiging isang kotsero din. Ngunit kami, apat kaming nakapag-aral at ang ikalimay dapat sanang nakapag din kung di lamang sa isang kakulangan. Bihirang ina ang makagagawa ng nagawa ni Ina. Si Dits ay abala na sa sariling mga anak upang maasikaso pa ang pagtitinda ng mga kakanin. Ngunit si Ina ay tumatanggap pa rin ng mga pag-awang puto at suman. Iisa ang payo ng kanyang mga anak na dapat na siyang tumigil sa mabigat na gawaing iyon, dapat na niyang iukol ang nalalabing mga araw ng kanyang buhay sa pamamahinga. Ngunit ayaw niya kaming pakinggan. Madadaling buhay ko pag sinunod ko kayo, katwiran niya. Sa lungsod ay walang katatagan ang pamumuhay. Maaring may trabaho ka ngayon, maaring bukas naman ay wala. Darating sa iyo ang sari-saring di mo inaasahang mga kagipitan umaabot ito kay kuya, sa akin, at lalo na kay Daiko, na ang tinapos lamang ay kursong vocational radio TV technician. At sa kagipitan, ang takbuhan ni Kuya at Daiko ay si Ina, sa pananalita ni Kuya at ni Daiko, ang kinukuhang pera ay hiram ngunit sa pagbabayaran ay hindi naman tinatanggap ni Ina. Ha na mahirap yung kayo pang kapusin. Nasa Menayla kayo, walang malalapitan. Ngunit ako, sa kagipitan, ay sa mga kaibigan lumalapit. Anhin ko mang worryin ay hindi ko kayang dibdibin na hinga ng pera, sa forma ng hiram, si Ina, na tuwing maaalala ko ay sa kalagayang matanda at mahina na ay pumipihit pa rin ng gilingang bato. Ang totoo, niminsan minsan mula nang ako'y magkapamilya ay hindi ko ipinahalata sa kanya na ako'y kinakapos sa pera, sa pagdalaw ko sa kanya ay mangyari pa na ako'y may pasalubong na, na ang ibinili ay maaaring inutang ko lamang. At gayon din, sa aking pagpapalim ay may iaabot ako sa kanya na sampu dalawampung piso, na maaari ring inutang ko lamang kahit anong pilit naman ang gawin ko ay hindi niya iyon tatanggapin. Nangungutang ako ng perang ibibigay ko sa kanya, na alam kung hindi naman niya kukunin, upang mapalabas ko na ako'y nakaluluwag, sapagkat ngayong kami may kanya-kanya ng pamilya, si Ina, kapag tungkol sa pera, ay may ibang trato sa amin. Kung gaano siya kapilit sa pagbibigay ng pera sa mga anak ay gayon din naman siya kapilit sa pagsasauli sa perang bigay ng mga anak kapag umuwi ang isang anak niya, at sa pagpapaulim ay walang iniaabot na pera, ang hinala agad niya ay gipit ang anak niyang ito, at kaya umuwi ay may kailangan, nahihiya nga lamang na magsalita. Dudukot siya ng pera sa kanyang balsikot at ipipilit iyon sa anak. At kung ibig ng anak na magdamdam at magtampo ang ina, ang kailangan lamang nagawin ay tanggihan ang perang ibinibigay. Kaya ako, sa pagdalo ko, upang hindi hinalay ni Ina na ako'y hikahos, at upang hindi ako alukan ng perang sa ayaw ko at sa ibig ay kailangang kunin ko, ay nangungutang ako sa kaibigan, kung ako'y walang pera, upang may maiabot sa kanya sa aking pagpalim. Hindi niya tatanggapin iyon, alam ko, ngunit hindi na lamang niya ako sa pilitang bibigyan ng pera pagkat sa akala niya ay maluwag ako, na siyang kahulugan ng aking pagbibigay. At isa pa ay ayokong isa pa ako sa kanyang mga anak na iniintindi niya. Ibig ko na kapag naaalala niya ako at ang aking pamilya ang nasa isip niya ay patag ang aming lagay. Minsan, sa pag-uwi ko ay dinatnan ko si Ina sa akto na pudgeling. Bago ko inagaw sa kanya ang trabaho ay ilang sandali munang minasdan ko siya sa pagkakaupo ko sa kanyang tabi. Makupad na at hirap ang kanyang mga kilos may kinig na ang kanyang mga kamay sa pagsusubo ng binabad na malagkit. Mabagal na ang ikot ng pangibabaw na taklob ng gilingang bato. Pasaglit-saglit ay tumitigil siya, naghahabol ng hininga. Wala na ang kanyang dating lakas, sigla at leksi. Ngunit ang pinagtatakhan ko ay kung paanong ang tuyot ng bisig na iyon ay nakakaya pang makapihit ng gayong bigat sa bawat tulak at sa bawat kabig ay lalong nanlalalim ang kanyang malalalim ng balagad. Ang nagusling mga ugat sa kanyang braso ay waring nagsisipagbantang mag-igkasan. Natoon ang tingin ko sa kanyang kamay, kuluntoy, butuhan. Si Ina ay anino na lamang ng kanyang dating sarili, ngunit ang gilingang bato ay iyon pa rin. Sa gilingang bato ay nabanaag ko ang panahon, sa lantang kamay ni Ina ay nakita ko ang mga huling sandali ng pakikihamok ng tao sa panahon. Ang tao ay dumarating at yumayaw, ang panahon ay nananatili. Si Ina ay tao, ang gilingang bato ay panahon. Inagaw ko ang hiliingan. Ayaw niyang ibigay iyon. Sa pagpipilitan namin ay napahawak siya sa kamay ko. Naramdaman ng aking kamao ang ligasgas ng kanyang makapal at nagkakalyong palad. Nakadama ako ng di maunawa ang panliliit at pagkahiya. Gumitiw siya sa tatangnan. Mahihirapan ka, sabi niya. Ako, na bata at malakas, ang kanyang inalala, hindi ang kanyang sarili. Dati kong trabaho to, sabi ko. Dati kong ang gawain iyon, ngunit ng mga sandaling iyon, na muling paghawak ng hiliingan pagkaraan ng maraming taon, ay nakaramdam ako ng pani Kay bigat nyon, nang alay agad ang kanang braso ko at kinailangang ihalili ko ang kaliwa. Napansin iyon ni Ina at siya'y nangiti. Hindi ka na tamarunong, sabi niya. Noong araw, kahit sa kamuraan ko, ay parang nilalaro ko lamang ang pudgeling. Ang palanggan ay napapangalahati ko sa galapong nang hindi ako nagpapalit ng kamay. Bakit ngayoy kay hirap? Naisip ko na ang gun at bigat ng isang gawain ay naaayon lamang sa kasanayan. Sino ba naman ang nagpapagawa pa sa inyo? Tanong ko, isang taga-kamyas. Naimporto. Panregalo daw sa binyagan. Hindi na kayo dapat pang tumanggap ng trabaho. At sila, hindi ba nila nakikita na sa edad niong yan ay kawawa naman kayo kung pagtatrabahuhin pa? Kaya ko yan. Hindi alam ni Ina ang taon, maging ang buwan at petsa ng kanyang kapanganakan. Ngunit nang siya'y na maalam at tuusin namin ay humigit kumulang siya sa walumpong taon. Sa mga huling araw ni Ina, siya'y nagpaaninaw na at mahinang mahina na upang makayanan pang pumihit ng gilingang bato at ang kanyang sinabi noon, ang pagtigil sa gawaing mahal sa kanya ay maaaring magpadali sa kanyang buhay, ay waring nagkatotoo. Ayon kay Dietz, mula nang, mamahinga, si Ina ay naging masasakitin ito, bumilis ang panghihina. Gayunman, kahit paipad ipad ay lumalabas ito sa kusina, dinadalaw ang kanyang gilingang bato, na nakatabi sa ilalim ng kalanan hinuhugasan nito iyon, o dili kaya'y pinupunasan ng basahang basa. Bigla rin ang kanyang pagkamatay, tulad ng pagyaw ni ama. Ang kalooban namin ay handa na sa mangyayari ngunit inakala namin na mabubuhay pa siya ng mga dalawa o tatlong taon pa. Ngunit isang umaga ay dumating sa amin ang aking bayaw, asawa ni Dits, at ibinalita na patay na si Ina. Kung ano ang kinamit eh, mahirap matiyak ngunit hinulaan namin, batay sa nakita sa kanya na mga palatandaan bago siya namatay, na iyo'y pulmonya. Tatlong gabing paglalamay, sa usap-usapan ay maraming papuri kay Ina. Di na iilang patay ang napagmasdan ko sa pagkakaburol, at pangkaraniwang larawan ng patay sa pagkakaburol ay hapis. Ngunit ang aming Ina, sa pagkakaburol, ay waring nakangiti pa. Nairaos ng maayos ang libing. At kahit sa kanyang kamatayan, kaming mga anak ay hindi nagkaroon ng pagkakataong gastusan siya. May pera siya sa kanyang balsikot, mahigit na dalawang daang piso, husto na sa isang payak, payapang libing. Pagkaraan, bago kami magkanya-kanya ng uwi, ay pinag-usapan namin ang tungkol sa mga naiwang pamana sa amin ni Ina. Bahagi ito ng isang matandang kaugalian hindi lamang sa San Fermin bagkos sa buong lalawigan na sa pagyaw ng isang magulang, ang bawat isa sa mga anak ay kailangang kumuha ng kahit isa man lamang na bagay na naiwan, may material mang kahalagahan o wala. Ang dapat piliin ng isang anak ay kung alin ang inaakala niya na higit na makapagpapagunite sa kanya sa yumaong magulang. Ang bakuran at ang bahay ay hindi na dapat pang pag-usapan. Buhay pa si Ina ay napagpulungan na namin, si Kuya, si Ate, si Daiko saka ako, na sa ano't anuman, ang bahay at bakuran ay kay Dix. Itinuturing namin na siya ang pinakakawawa sa aming magkakapatid. Kinikilala rin namin na siya ang may pinakamalaking na itulong kay Ina sa hanap buhay, na kaming apat, hindi si Dix, ang higit na nakinabang. Siya rin sa aming lima ang tanging nakapagsilbi sa aming ina sa huling panahon ng buhay nito. Inisip namin ang iba pang mahalagang bagay na naiwan ni Ina. Isang sing-sing na may limang maliliit na butil ng brilyante. Ibigay na rin natin yun kay Chedeng, mungkahi ni ate, na ang tinutukoy ay si Dietz. Alam ni ate na wala ni isang pirasong alahas si Deets. Yun bang gusto mo? Tanong ni kuya kay Deets tumanggu si Beats, tanggang alanganin, nahihiya. Isang karaniwang hikaw na tumbaga. Kung walang may gusto nyon sa inyo, sabi ni kuya, yun na lang ang sakin. Para kay Esther, na tinutukoy naman ay ang kanyang asawa. Sangayon kami, naalala ni ate ang bulaklaking bestido ni Ina, na regalo rin naman niya, ni ate, sa aming ina noong nagdaang Pasko. Iyon na lamang daw ang kukunin niya, sabi ni ate. Sakin yung balsikot. Sabi ni Daiko, baka sakaling kung ibitin ko sa loob ng aming aparador ay magbigay sa min ng konting swerte sa pera. Hindi namin napigil, napangiti kami. Marahil, ang pinagbatayan ni Daiko sa kanyang pamahiin, ay ang kaalaman niya na kailanman ay hindi nawala ng lamang pera ang balsikot ni Ina. Iyo'y yari sa sinauna, antaygang seda, tahing kamay, at kung hindi ako nagkakamali ay matanda pa sa akin. Binalingan ako ni kuya, ikaw. Sinabi ko na ang nakakwadro, ipinintang larawan ng aming mga magulang sa bihis pangkasal. Lahat sila nanggang, natigilan. Nahiwatagan ko ang panghihinayang nila na walang nakaalala sa kanila sa larawang iyon. Oh, maayos na. Pagkoy tanong ni kuya, Tanghuan kami. Pagkaraay kanya-kanya ng pagpapaulim sa mga may iwan, dala ang kanya-kanyang inaring pinakamahalagang alaala ng yumaong magulang.